Magandang araw! Welcome sa ating Light of Life Church Sunday School. Kamusta kayo? Ngayon ay araw na naman ng linggo, araw para sa Panginoon. Kaya nga, nandito tayo at sama-samang magpupuri sa Kanya at makikinig sa Kanyang mensahe. Alam ko handa na kayo, kaya tayo na ay magsimula sa panalangin. Kausapin natin ang Diyos sa panalangin. Magpakita tayo ng paggalang sa Kanya. Sabay-sabay tayong manalangin. Tayo ay yumuko, umikit at manalangin. Panginoon, magandang umaga po. Maraming salamat sa proteksyon at sa mga biyayang aming natatanggap sa araw-araw. Tunay po na ikaw ay mabuti at dapat napasalamatan. Panginoon, narito po kami upang magsama-samang papurihan, pasalamatan at upang sambahin ka. Kami po ay humihingi ng kapatawaran sa aming mga kasalanan na nagawa. Ituro mo sa amin kung ano ang tama at mali. Sa aming pakikinig ng iyong salita, kami iyong gabayan ng iyong Espiritu Santo upang mas maunawaan namin ang ituturo mo sa amin. Tulungan mo kami magkaroon ng bukas na puso at isipan upang tanggapin ka at ang iyong salita. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Tayo naman mga bata ay umawit para sa Panginoon. Tumayo ka at sabayan natin ang mga awitin at sayaw na ito. Sent his son, he's the savior of the world, and now we can call him friend. God sent his son, he's the savior of the world, and now we can call him friend. Jesus Savior, Jesus Savior, we will tell everyone. Jesus Savior, Jesus Savior, he's the Savior of the world, Savior of the world. God sent his son, he's the Savior of the world, and now we can call him friend. God sent his son, he's the Savior of the world, and now
call him friend. Jesus Savior, Jesus Savior, we will tell everyone. Jesus Savior, Jesus Savior, he's the Savior of the world, Savior of the world, Savior of the world. Faith is just believing what God says He will do. He will never fail us, His promises are true. If we but receive Him, His children we become. Faith is just believing this wondrous thing is done. Faith is just believing what God says He will do. He will never fail us, His promises are true. If we but receive Him, His children we become. Faith is just believing this wondrous thing is done. Bago tayo magpatuloy sa ating mga lesson, tayo muna ay makinig sa announcement na sasabihin sa atin ni Teacher Lian. Magandang umaga mga bata. Para sa ating announcement ngayon, una, ligtas na sumali sa ating Sunday School. Tandaang magsuot ng face mask kapag lalabas ng bahay para mag-Sunday School. Pangalawa, para sa ating Bible reading ngayong week, basahin ang unang Samuel 1 verse 1 to 3 verse 21 at unang Samuel 8 verse 1 to 10 verse 27. Ilista ang pangalan sa group chat pagkatapos magbasa. At panghuli, dahil nagtapos na ang buwan ng Marso, mayroon tayong Sunday School Awards. Binabati namin ang mga batang may perfect attendance, palaging nagme-memory verse at nagpapatuloy sa ating Bible reading. Palakpakan natin sila mga bata. Yun lamang mga bata. Salamat! Ayan, na-receive nyo na ang inyong award kahapon. Congratulations ulit mga bata! Ayan, very good ang mga batang laging nagsa-Sunday school. Patuloy lang kayong mag-join mga bata kahit sa buong buwan ng April at sa buong 2021. Tayo na ay pupunta sa ating lesson at mamaya tayo magme-memory verse. Sige mga bata, meron akong ipaparinig na tunog at hulaan nyo kung anong tunog ito. Anong tunog ang inyong narinig? Tama kayo. Ito ay tunog ng pagtibok ng puso o ang puso ng isang tao. Isa sa nakakamanghang bahagi ng ating katawan mga bata ay ang ating puso. Alam mo ba na ito ay tumitibok ng 100,000, halos 100,000 na beses araw-araw. At ano ba ang ginagawa ng puso? Ito ay nagbobomba ng dugo patungo sa iba't ibang bahagi ng ating katawan. Ito pa nga, makikita nyo sa babang larawan ang paggalaw ng ating puso. May bahagi ito na nagbubukas at nagsasara. At ito nga ang naririnig natin na pagtibok. Sa pamamagitan nito, binobomba ang dugo patungo sa buong bahagi ng katawan upang ang tao ay mabuhay. Alam niyo ba mga bata na ang iyong puso ay kasing laki lang ng iyong kamao?
pero napaka-importante ng ginagawa nito para sa iyo o para sa iyong katawan. Nakakamangha, hindi ba? Ito naman mga bata, ang Biblia. Ang Biblia ay ang aklat ng salita ng Diyos. Ibig sabihin, ito ay katotohanan. Sa aking pagbabasa ng Biblia, mga bata, marami ring beses na nababasa ko doon ang salitang puso. Maraming beses itong nabanggit sa Biblia. Pero, ang puso na tinutukoy sa Biblia ay hindi yung pusong nakita natin kanina na nagbobomba ng dugo na isang bahagi ng iyong katawan. Mga bata, ang puso na tinutukoy sa Biblia ay ang totoong ikaw, ang buo mong pagkatao. Ibig sabihin, kung paano ka mag-isip, kung anong nararamdaman mo, ano yung mga desisyon at mga pinipili mong gawin. Lahat ng ito, mga bata, ang nilalaman ng iyong puso. At itong puso na ito ang ating pag-uusapan para sa ating lesson ngayon. Ang aral nga natin sa umagang ito o sa araw na ito, basahin natin ng sabay-sabay mga bata, itinuturo ng Biblia kung ano ang nasa ating puso. Ano ba ang nasa ating puso? Iyon ang ating pag-aralan. Ang Diyos natin, mga bata, ang higit na nakakakilala sa atin at siya rin ang nakakaalam ng tunay na nalalaman o nilalaman ng ating mga puso. At bakit tayo nakikilala ng Diyos? Ito ay dahil ang Diyos ang lumikha sa atin. Panoorin ninyo mga bata ang susunod na video upang mabalik-aralan natin kung paano nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay. Panoorin at pakinggan ninyong mabuti. Stories of the Bible. Creation. In the beginning, God created the heavens and the earth. The earth was empty, formless and dark. But the Spirit of God was there. On the first day, God said, "Let there be light." And God saw that the light was good. Then He separated the light from the darkness. God called the light day and the darkness night. On the second day, God said, "Let there be a space to separate the waters of the heavens from the waters of the earth." God called the space sky. On the third day, God said, "Let the waters beneath the sky flow together into one place, so dry ground may appear." God called the dry ground land and the waters seas. And God saw that it was good. Then God said, "Let the land sprout with every sort of plant and tree." And God saw that it was good. On the fourth day, God said, "Let lights appear in the sky to separate the day from the night." God made two great lights, the sun for the day and the moon for the night. He also made the stars. God set these lights in the sky to light the earth, and God saw that it was good. On the fifth day, God said, "Let the waters swarm with fish and other life. Let the skies be filled with birds of every kind." And God saw that it was good. On the sixth day, God said, "Let the earth make every sort of animal." God made all sorts of wild animals, livestock and small animals, each able to have babies of the same kind. And God saw that it was good. Then God said, "Let us make man in our image, to be like us." So God created man in His own image. He formed man from the dust of the ground. He breathed the breath of life into man, and a man became alive.
Then he saw that the man needed a helper, so God put man into a deep sleep, and while he slept, God took one of the man's ribs. Then God made a woman from the rib and brought her to the man. Hello. Hi! Then God blessed them and said, "Be fruitful and multiply. Fill the earth and rule over it. Rule over the fish in the sea, Hello, Will. the birds in the sky, Hello, Bird. and all the animals that scurry along the ground." Then God said, "Look, I have given you every plant throughout the earth, and all the fruit trees for your food, and I have given you every green plant as food for all the animals." Then God looked over all he had made, and he saw that it was very good. So the creation of the heavens and the earth and everything in them was done. So on the seventh day, God rested from all his work, and God blessed the seventh day and said it was holy. Ayan, ang Diyos nga mga bata ang naglikha sa lahat ng bagay katulad ng napanood ninyo at nilikha niya ito sa pamamagitan lamang ng kanyang salita. Kapag sinabi niyang magkaroon ng liwanag, nagkaroon ng liwanag at ganon din ng lahat ng kanyang mga nilikha. Mga halaman, mga puno, araw, buwan, mga bituin, at lahat ng nakikita natin sa ating kapaligiran. At higit sa lahat ng nilikha ng Diyos mga bata, ano yung pinaka-best na nilikha ng Diyos? Ito ang mga tao. Ang mga tao ay nilikha ng Diyos na kaiba kesa sa ibang mga nilikha. Mababasa natin sa Biblia sa Genesis 1:26. Sinabi ng Diyos, "Ngayon, likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Sila ang mamamahala sa mga isda, sa mga ibon, sa himpapawid at sa lahat ng hayop, maging maamo o mailap, malaki o maliit." Nilikha nga ang tao mga bata ayon sa wangis, ayon sa itsura, ayon sa larawan ng Diyos. At sinabi pa sa Genesis chapter 2 verse 7, "Ginawa ng Panginoong Yahweh ang tao mula sa alabok, hiningahan niya sa ilong, at nagkaroon ito ng buhay." Tama, tayo nga ay binigyan ng Diyos ng buhay at tayong lahat ay kanyang nilikha. Katulad na lamang ng unang taong nilikha ng Diyos. Alam natin ang kanilang pangalan, sila ay si Adan at si Eva. Nilikha nga ng Diyos ang mga tao na espesyal dahil tayo lamang ang nilikha ayon sa kanyang larawan at tayo rin ay nilikha ng Diyos para magkaroon ng koneksyon o espesyal na relasyon sa Kanya. Nilikha tayo ng Diyos na may kakayahang mag-isip at upang maaari nating ibigin ng Diyos at upang maranasan din natin ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. Dahil dito mga bata, ang tao ay may pagkakataong makilala ang Diyos at magkaroon ng relasyon sa Diyos. Nakita nga ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha at sinabi niya na ito ay mabuti. Nasiyahan ng Diyos sa kanyang nilikha. Napakaganda ng mundong nilikha ng Diyos. Pero kung mapapansin natin, yung napakagandang mundong ito ay hindi na natin makita ngayon. Sa halip, ano ang makikita natin sa mundo? Puro polusyon, puro kaguluhan, puro kahirapan, maging mga sakit, pagtatalo-talo, giyera, pagkakaaway-away, at iba pang mga nakakalungkot at mahirap na mga sitwasyon.
Kung dati si Adan at Eva ay nakakapamuhay ng perpekto at wala silang dahilan para malungkot, nakakasama nila ang Diyos sa hardin at natutugunan ang lahat ng kanilang pangangailangan. Ngayon, hindi na ganon. Tayo ay nagugutom, naghihirap, maraming alalahanin, maraming kalungkutan, at tayo rin ay natatakot sa lahat ng masamang nangyayari sa ating kapaligiran. Mga bata, paano ba ito nangyari? Alamin natin sa pamamagitan ng kwento ng katotohanan mula sa Biblia. Panoorin niyo ulit ang susunod na video. Stories of the Bible. Adam and Eve's sin. This is Adam. Hey. And this is Eve. Hi! Who were the first people on earth. They lived in the Garden of Eden, which was a beautiful place that had everything they needed. Adam and Eve took care of the animals and could eat from any of the trees in the garden, except for one. This was the tree of the knowledge of good and evil, and God told them not to eat from this tree. There were lots of animals in the garden, but the serpent was the most clever of all the wild animals God had made. One day, he asked the woman, Hey, Eve. "Did God really say you must not eat the fruit from any of these trees in the garden?" No? Eve said that they were able to eat from all of the fruit trees except the fruit from the tree in the middle of the garden. For God said, "You must not eat or even touch it. If you do, you will die." No, that can't be. "You won't die," said the serpent. "God knows that as soon as you eat it, you will be like God, knowing both good and evil." Oh! The woman was convinced. She saw that the tree was beautiful and its fruit looked delicious, and she wanted the wisdom it would give her. So she took some of the fruit and ate it. Then she gave some to Adam, and he ate it too. At that moment, their eyes were opened, Oh, no. and they suddenly realized they weren't wearing clothes and were embarrassed. So they sewed fig leaves together to cover themselves. When the cool evening breezes were blowing, Adam and Eve heard God walking about in the garden. Hide. So they hid from God among the trees. Then God called to Adam, "Where are you?" Adam said, "I heard you walking in the garden, so I hid. I was afraid because I was naked." "Who told you that you were naked?" God asked. "Did you eat from the tree I told you not to eat from?" Adam said, "It was the woman you gave me who gave me the fruit, and I ate it." Then God asked Eve, "What have you done?" "The serpent tricked me," she replied. "That's why I ate it." Then God punished the serpent by making it so he would crawl on his belly from then on. He told Eve that she would have great pain in her life. Then God said to Adam that because he listened to Eve and did not obey what God had told him to do, his life would be very difficult. He would have to work hard to get food to eat, God said, "For you were made from dust, and to dust you will return." Then God made them clothing from the animals. But God knew that Adam and Eve could no longer live in the garden because of their sin, so he sent them away and closed up the garden. Ayan, nakita nyo hindi ba? Nasagot na ang ating tanong. Dumating ang kaaway ng Diyos sa hardin at tinukso ang mga tao na suwayin ang utos ng Diyos. At dahil sa pagsuway na ito, nasira ang koneksyon ng tao sa Diyos. Ito ay dahil sa kasalanan. Ang mga taong unang nilikha ng Diyos ay nagtago nung sila ay nagkasala. Dahil dito, ang kanilang koneksyon, ang relasyon sa Diyos ay nasira na. At dahil dito, dahil pumasok ang kasalanan sa nilikhang mundo ng Diyos, gayon din naman pumasok ang
kamatayan, katulad ng sinabi ng Diyos na sa kanilang pagsuway sila ay mamamatay. Kaya nga, mga bata, lahat ng taong isinisilang sa mundo ay may pusong makasalanan. Sabi natin sa ating aral, itinuturo ng Biblia kung ano ang nasa ating puso. At ano nga ang nasa ating puso? Ang ating nasa puso ay kasalanan. Dahil sa kasalanan, nasira ang ating koneksyon at espesyal na relasyon sa Diyos. At dahil sa kasalanan, mas pinipili nating gawin kung ano ang nais natin sa halip na sumunod sa Diyos. Makikita sa ating puso ang kasalanan. At paano natin nalalaman yon? Makikita natin yon sa araw-araw nating pamumuhay. Araw-araw, nakakagawa tayo ng mga bagay na mali at hindi ayon sa kalooban at utos ng Diyos, hindi ba? Lahat nga ng tao, mga bata, ay may makasalanang puso. Lahat tayo ay nagkakasala. Ito nga ay nakakalungkot dahil dito nahihiwalay tayo sa Diyos at nasira ang magandang nilikha ng Diyos para sa atin. Ano nga ang nangyari sa mga taong nilikha ng Diyos? Sila ay pinalayas sa hardin dahil sila ay makasalanan at ang Diyos ay banal at kailanman hindi na sila maaaring lumapit dito. Ang ating puso na nilikha ayon sa larawan ng Diyos ay naging makasalanan. Pero mga bata, hindi dito nagtatapos ang ating kwento dahil noon pa man ipinangako na ng Diyos na siya ay magpapadala ng isang tatalo kay Satan at tatalo sa kasalanan. Ang Diyos mismo ang gumawa ng daan upang maging maayos muli ang ating relasyon sa Kanya. Alamin natin yon sa pamamagitan ng pakikinig sa ating memory verse sa linggong ito. Makinig kayong mabuti sa memory verse na ituturo ni Teacher Jamie Lynn. Shalom, mga bata! Handa na ba kayong mag-memory verse? Sa inyong pakikinig, kayo ay umupo ng maayos, tumingin sa screen, at ituon ang inyong puso at isipan sa lahat ng inyong mapapakinggan. Mga bata, lahat tayo ay may mga magulang, di ba? Nararamdaman ba ninyo yung pag-ibig ng inyong magulang sa inyo? Di ba mga bata, kahit na tayo ay pasaway, hindi tayo sumusunod sa kanilang mga inuutos, tayo ay hindi nakikinig sa mga sinasabi nila, patuloy pa rin nila tayong tinatanggap, patuloy pa rin nila tayong iniintindi, at patuloy pa rin nila tayong minamahal. Alam niyo kung bakit? Siyempre, tayo ay kanilang mga anak, at sa kanila tayo nagmula. Mga bata, ganoon din ang Diyos sa atin. At makikita natin ito mula sa Biblia. Alamin natin kung ano yung sinasabi ng ating memory verse. Ang ating memory verse ay mula sa Juan chapter 3 verse 16. Kung wala kayong Biblia, maaari kayong tumingin at sumunod sa nakasulat sa screen. At kung meron naman kayong Biblia, maaari ba ninyo itong buksan? At sabayan ninyo rin akong basahin? Sige, basahin natin. 1 chapter 3 verse 16. Sapagkat kayo na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mga bata, ngayong linggo, ito lang muna ang ating kakabisaduhin at pag-aaralan. Alamin natin ang sinasabi o nais sabihin ng ating memory verse. Sa unang bahagi, nabanggit, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan.
Mga bata, ang sangkatauhan ay tumutukoy sa lahat ng tao. Sabihin, ikaw at ako, tayong lahat. At sinabi na tayo ay mahal ng Diyos. Tunghayan natin sa ating kwento na nilikha ng Diyos ang lahat na naririto sa mundo. Nilikha niya ang mundo at nilikha niya ang mga tao, sina Eva at Adan. Ngunit, nagkasala sina Eva at Adan. Masok ang kasalanan sa mundo at alam natin na ang kasalanan, ang bunga nito ay kamatayan. Mga bata, hindi nais ng Diyos na tayo ay mapahamak. Kaya nabanggit sa susunod na salita, mga salita ng ating memory verse. Kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isa, anak. Ang tanging paraan at solusyon upang tayo'y makapanumbalik sa dati at maligtas mula sa kapahamakan ng kasalanan ay pagliligtas mula kay Jesus. Mga bata, alam natin na ang totoong katauhan ni Jesus ay isang Diyos. Ngunit, dahil sa pag-ibig ng Diyos para sa atin, sa pag-ibig ni Jesus para sa atin, siya ay nagkatawang tao, siya ay namuhay tulad natin, at alam natin na siya ay hindi nagkasala, ngunit siya ay pinarusahan. Si Jesus ang tumanggap ng parusa na dapat ay sa atin. Mga bata, siya ay namatay sa krus, ngunit hindi siya nanatiling patay, siya ay muling nabuhay. Mga bata, ang muling pagkabuhay ni Jesus ang siyang nagpapatunay na si Jesus ay Diyos. Si Jesus ay makapangyarihan at kayang gawin ni Jesus ang lahat ng bagay. Kaya naman mga bata, kung ikaw ay hindi pa nananampalataya kay Jesus, ito na ang panahon para maniwala ka at ilagay mo ang iyong pananampalataya sa Kanya. Upang mas makilala mo pa si Jesus, ay magbasa ka ng Biblia. Maaari ka rin magpatuloy, mag-attend o manood ng mga Sunday School lesson at program. At mga bata, maaari mo rin kaming lapitan, mga teacher, na maaari mong i-chat sa messenger kung mayroon kang katanungan. Mga bata, ang pag-ibig ng Diyos para sa atin ay walang kondisyon, walang katapusan. Kaya lagi nating alalahanin na tayo ay mahal ng Diyos. Sige mga bata, tayo na ay magtungo sa pagkakabisado ng ating memory verse. Upang makabisado natin ito ng mas madali, gagawin natin ang hearts cover up. Simple lang ito mga bata, may makikita lang kayong mga puso, kada level, ngunit unti-unti nilang natatakpan yung mga salita ng ating memory verse at kailangan nyo lang ma-recite yung mga nawawalang salita. Handa na kayo? Sige, bago tayo magsimula, basahin muna natin. 1, 2, 3, go! 1, 3, verse 16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak. 1, 3, verse 16. Sige, simulan na natin magkabisado. Madali? Sige, basahin natin ha. 1, 2, 3, go! 1, 3, verse 16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isa anak. 1, 3, verse 16. Madali lang ba? Nakuha niyo ba? Sige, tingnan natin yung susunod. Kaya ba? Sige, gawin natin. 1, 3, verse 16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak. 1, 3, verse 16. Sa pa ba? Tignan natin kung kaya ninyong ma-recite pa. Sabay-sabay tayo ha. 1, 2, 3, go! 1, 3, verse 16.
sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak. 1:3 verse 16. Nagawa ba ninyo? Okay. Isa pa. 1, 2, 3, go. 1:3 verse 16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak. 1:3 verse 16. Sige, mga bata, sa tingin ko ito na yung pinakamahirap. Hala, lahat na ng salita natakpan. Kaya ba ninyong ma-recite, mga bata? Sige, try nga natin. 1, 2, 3, go! 1:3 verse 16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak. 1:3 verse 16. Mga bata, nakabisado ba ninyo? Mahirap ba ang ating nagawang pagkakabisado? Sa tingin ko madali lang. Sige, huwag ninyong kalimutang mag-send sa ating group chat sa Messenger. At mga bata, huwag din ninyong kalimutan yung mga natutunan natin ngayong linggo na ito. Huwag kayong lalabas ng bahay hanggat maaari at magsuot kayo ng face mask kung kayo ay kailangan lumabas. Mag-ingat kayo palagi. Hanggang sa susunod na ating pagkikita. Paalam! Mga bata, si Jesus nga ang daang tinutukoy ng Diyos. Siya ang daan upang maayos ang ating relasyon sa Diyos at magapi ang kasalanan. At upang tayo muli ay maging karapat-dapat sa harapan ng Diyos. Sa huli pang pagkakataon, basahin natin ang ating memory verse, Juan chapter 3 verse 16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Magpasalamat tayo sa Diyos dahil ibinigay niya sa atin si Jesus, at maaari tayong maligtas at mapatawad mula sa ating mga kasalanan. Kabisaduhin niyo ng buong puso ang ating memory verse ngayon at sa mga susunod na linggo. Tayo na mga bata ay magtapos sa panalangin. Tayo ay sabay-sabay na manalangin. Mga bata, sa ating pagtatapos, tayo ay manalangin. Tayo ay yumuko, kumikit at magsimulang manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa lahat ng aming natutunan ngayong araw na ito. Panginoon, maraming salamat po sa paglikha sa amin at sa paglikha sa mundo na napakaganda. At maraming salamat din po na kami ay inyong nilikha na kawangis mo at binigyan ng espesyal na katayuan sa mundo. Panginoon, humihingi po ulit kami ng kapatawaran sa mga pagkakataon na kami ay natutukso na gumawa ng kasalanan. Panginoon, tulungan niyo po kami sa pamamagitan ng inyong Espiritu Santo na lumayo sa mga tukso o sa paggawa ng kasalanan. Bigyan niyo rin po kami, Panginoon, ng kakayahan na sumunod sa inyo ng buong puso at buong isipan. Panginoon, tulungan niyo rin po kami na patuloy na mag-aral at magbasa ng inyong salita sa Biblia. Panginoon, sa aming pagtatapos at sa aming pag-uwi, gabayan niyo po kami at pag-ingatan, lalong-lalo na Panginoon, ilayo niyo po kami sa anumang kasakitan, lalong-lalo na sa COVID-19. Inaalala rin po namin ang aming mga guro at aming mga kasamahan ng mga bata. Iligtas niyo po kami at naway patnubayan at bigyan pa ng maraming oras ng pagpupuri sa inyo. Panginoon, pinapasalamatan ka po namin muli sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen.
Dito tayo nagtatapos mga bata. May mga susunod pa tayong kwento next Sunday. Kaya linggo-linggo kayong mag-Sunday school at sumali sa ating Bible reading. Mag-iingat kayo, huwag lumabas at makinig sa inyong mga magulang. See you next Sunday. Paalam!